Basta mga idol, ayos pa ba tayo dyan? You know? So, ito mga idol, no? On the way ako ngayon sa C6. Meron tayong ride na naman. Kasama ang tropa. So, imimit natin yung mga tropa dito sa may Lakeshore. So, dito na ako ngayon sa may C6 banda. Ikitain namin sila sa Lakeshore, si Sir Carlo, Sir Erwin at Sir Kiko. So ito, on the way na tayo na C6 ng Lakeshore, no? So hindi ko alam kung sino nauna sa amin. So ano mga idol, tara, padjak na tayo mga idol. Intro, pasok! So mga idol, ito, malapit na tayo sa Lakeshore, no? So hintayin na lang natin kung sino nauna dyan. Yung mga tropa kasi manggagaling pa sa Paranaque. So hintayin na lang natin sila dito. Dumating na rin tayo dito sa Lakeshore mga idol. So wala pa yung mga tropa, pero on the way na rin sila dito. Yun, dumating na rin yung isang tropa, Sir Kiko. Sa ano po kami, pupunta po kami ngayon ng Rizal. Wala pa. Yun, dumating din yung dalawa. Sakto. Ano? Morning. Oh, pahinga muna. Tapos tirahin na natin agad yan. Yun, oh. Dumating din dalawa, mga idol sa padyakan. So yun mga idol, ride out na kami ng tropa. Dumating din si Sir Carlo, Sir Ryan at Sir Kiko. So ito, babaybayin lang natin tong C6. Dire-diretsoin lang natin tong C6 na to hanggang sa dumating tayo doon sa may flyover na may stoplight, sa may floodway. Tuloy-tuloy lang to. Dire-diretso lang natin tong C6 na to. Tapos naka pala kami lahat mga idol, no? Naka MTV kami lahat. So itong tatlo, mga taga Paranaque yan. Sir Kiko, Sir Ryan, Sir Carlo, mga taga Paranaque lahat yan. Ako lang yung taga Tagi. So ang ride pala namin mga idol, no, i-try natin i-meet si Ann Curtis. I-meet namin si famous Ann Curtis ng Rizal. So sa mga siklista, kilala na nila kung sino si Ann Curtis ng taga Rizal. So ang ride namin mga idol, subukan namin ang ahon ng shotgun. Shotgun kami pupunta. So kapag kaya pa, i-shotgun namin at magti-timberland. So mga idol, yun, tutuloy-tuloy lang na natin to. Dire-diretso lang naman tong C6 na to, hanggang doon sa may tulay. So kita na lang tayo ulit doon. So approaching na tayo mga idol, no, ng boundary ng Taguig and Taytay. Etong tulay na to, ang boundary ng Taguig at Taytay.
Taytay na po tayo. So yun ang, yung tulay na yun, yun yung boundary ng Taguig and Taytay. So didiretsuhin lang natin to mga idol hanggang sa makarating tayo dun sa tulay na papuntang floodway. Approaching na tayo mga idol, no, sa tulay. So ito yung tulay na may crossing dito eh. Kapag kumaliwa ka, floodway papuntang C5 Pasig. Tapos kapag kumanan naman tayo, papuntang Angono Rizal. Tapos kapag dinire-diretso mo naman yon, Taytay Market. So ito mga idol, no, kapag diniretso mo to idol, Taytay Market to. Tapos kapag kumanan ka naman dito sa kanan, papuntang Angono Rizal. So ito mga idol, floodway na to. Dire-diretso na naman lang natin na naman to hanggang sa makarating tayo ng Marcos Highway. Pagdating sa Marcos Highway, may tulay doon. Bubuhatin natin yung mga bike natin doon sa may footbridge. So kita-kita na lang tayo idol doon sa may footbridge ng Marcos Highway. Whoop whoop. So approaching tayo mga idol, no, sa Ortigas Extension. So ito nakikita nyo yung tulay, Ortigas Extension yan. So kapag dito sa kaliwa papuntang ano na yan, Robinson's Galleria, SM Mega Mall. Kapag dito ka naman sa kanan, papuntang ano naman yan mga idol, Antipolo. So ito, dire-diretsuhin lang natin to papuntang Marcos Highway. Approaching na tayo mga idol, no, papuntang Industrial o Industriya. So dito tayo sa kanan, dire-diretso lang to. Tapos may bike lane din sila dito. So straight lang ulit to hanggang makarating tayo ng Marcos Highway mga idol, no. Dito lang tayo sa kanilang bike lane. So ito idol, no, kapag kumaliwa ka dito, Industrial. Tapos kapag dinire-diretso mo yan doon, ang labas mo naman sa Libis, Eastwood. Yan ang isang shortcut dito. So tayo, ganun pa rin, dire-diretsoin pa rin natin tong bike lane papuntang Marcos Highway. So yun mga idol, approaching na tayo ng Marcos Highway. Ito Marcos Highway na yan. Kapag kumana ka dyan mga idol, papuntang Marilake. Ito yung Marilake. Tapos dito tayo papuntang JP Rizal, Marikina. Tapos itong overpass, dito tayo. So update lang mga idol, no. At dito lang kami ngayon sa may tulay ng Marcos Highway sa footbridge. So aakyat kami dito, tatawid kami doon sa kabila. So ito Marcos Highway na to. So update namin, si Sir Kiko pala naplatan yung harapan na gulong niya. So naghahanap muna siya ng vulcanizing shop. So break time muna, soya break muna tayo mga idol. So ito idol, no, kasama to. Akyat tayo dito sa tulay, tatawid tayo. Pero kudos sa gumawa na itong tulay na to, ah. Meron silang daanan ng mga bike. So ito Marcos Highway na to mga idol. Kapag diniretso mo yan, Marilaki yan.
So mga idol, tutumbukin naman natin ngayon mga idol, no? Papuntang Marikina. So ito, JP Rizal, straight lang to, Marikina na to. Yun. I love Marikina. Yun. Marikina City. So yun mga idol, no? Natumbok din natin yung JP Rizal dito sa Marikina. So kanan tayo dito. Pag kanan natin, dire-diretso na yan. Darating na tayo doon sa ating pupuntahan. So dito, soya rin mga idol, no? Dahil may bike lane din sila. So ito, isang mahabang straight na naman to hanggang sa makarating tayo ng SM. So yun mga idol, palabas na tayo ng Marikina, San Mateo Rizal na. Whoop whoop. Welcome San Mateo Rizal. Ilang padjak na lang, makakarating na rin tayo. Ang palatandaan natin yung SM. Pagdating natin sa may SM dyan, kakanan na tayo doon. Yan. Welcome SM City, San Mateo Rizal. San Mateo Rizal na po tayo. So yun mga idol, no? Doon sa may 7-Eleven, kumanan tayo. Kasi ito, tutumbukin na lang natin to, dire-diretso na yun na lang natin to hanggang sa makarating tayo doon sa kakaliwaan natin. So malapit na tayo. Dati kasi nung nag-Timberland kami ni Sir Ryan, pati nung anak ko, iba napuntahan namin, doon sa likod kami napadaan. Hindi kami dito dumaan sa JP Rizal. So grabe na ang pagod namin. Bago pa kami makaahon sa Timberland, pagod na kami kasi doon sa napuntahan namin, puro ahon. So naubos na yung lakas namin doon, no mga idol. Dahil first time din namin pumunta noon. So at least ito, second time na namin pumunta. Alam na kung saan ang tamang daan papuntang Shotgun at Timberland. So kakaliwa na tayo dito mga idol. Eto na. Timberland and Shotgun. So yun mga idol, ito yung isang mahabang ahon. Ito yung mahabang ahon na banayad lang. Oo, pero wala pa dito yung shotgun. So lahat kami first time namin mag-shotgun, no? Pero nakapag Timberland na ako. Oh yan. Yun mga idol, no? Dumating din tayo sa paanan ng Shotgun and Timberland. So Shotgun muna tayo. Kapag kaya pa ti-Timberland tayo. Pero Shotgun muna tayo, subukan natin i-meet si Ann Curtis. Pagkatapos nito, sabak naman tayo ulit ng Timberland mga idol.
So mabuti nakisama yung panahon mga idol, no? Medyo naambon siya, tas walang araw. So dito natin masusubok ang ating lakas sa shotgun. So dito na magsisimula idol, no? Ito na ang simula ng paahon ng shotgun. Whoop whoop! Ito na yon. Oo. Good morning. Doray. Doray. Anong hindi ba? Doray. No. Solid. Nalanghap ko lahat ng usok. Ang pagbaba, ingat kayo pagbaba. Opo. Salamat po. One by 12 hanggang 50.
yan, boss. Ganda ng view. Sir, picture ka dito. So yun mga idol, konti na lang. May kasabihan nga tayo ngayon, tutukod pero hindi magtutulak. Whoop whoop! Pahinga lang muna ng konti mga idol, no?
Recovery. May Mountain Dew? Isa nga po. Yun yung ahon. Isang ahon na lang to pre, nakapagpahinga na tayo eh. Hindi ka ba naharap sa likod mo, malambot? Baka nga dahil, baka siguro dahil dun. Sobra oh. Doon parang ano nga? Wala si Ann Curtis. Hanapin natin si Ann Curtis. Hanapin natin. Kaya parang ganun ang mangyayari eh. Yun oh. Yun mga idol, dumating rin tayo dito sa summit ng shotgun no. So kasama ang palad nga lang mga idol, hindi natin na-meet si Ann Curtis. Si Ann Curtis kasi dyan nakatayo yun eh. So wala si Ann Curtis ngayon, tinanggal yata nila. Pinagbihis, naulan. So at least shotgun hits. Tutukod pero hindi magtutulak. Yun. So
Grabe ang ahon dito sa shotgun. First time natin umahon dito sa shotgun, no? Kasama natin itong tropang Paranaque. So ito, si Sir Ryan, Abangan niyo po yung bago kong business ha. si Sir Carlo, Sir Kicks. Pre, shotgun. 20% pa jack, 80% tulak. So solid yung solid yung akit namin. 20% savings. So dahil hindi namin nakita Direct si sa water source. Ann Curtis, babalikan ka namin, Ann. Ann, babalikan ka namin. So yun, grabe yung ahon. So shoutout nga pala, no? Shoutout pala kay Cedric, kay Ron Christian, kay Nur Hakim at kay Khalil sa pamangkin ko. Nur Hakim, salamat sa pag-share ng ating vlog. Woo! Salamat at nakarating din. Oh, shoutout kayo ulit. Shoutout nga pala kay Marilyn Angeles, sa girlfriend ko. Mahal na mahal kita. Happy Manzari. Andito ako ngayon sa dam site ng shotgun, Kadiri. Shoutout sa future clients. Abangan nyo. Business nun talaga. 30% guaranteed savings. Yung Shoutout pala sa asawa ko. Bilang mo na ako ng pork, maglalaba ako bukas. So yun mga idol. Bali hindi na kami tutuloy ng ng Timberland dahil sobrang na rin yung ulan at saka sobrang basa na rin yung kalsada. So syempre safety first muna tayo. So pagbaba namin dito, hanap ng makakainan lunch. Ingat kayo. Whoop whoop. Sa atin na lang yung ID ko. Nahiya po. Sabi naman madulas, hindi na pa. Madulas. Bull recording yan, boss. Yes sir. Kung ano mangyari dito, gilid na. Patura pa din. Whoop, whoop. So yun mga idol, no? Umakyat kami dito sa tuktok. Ang ganda ng view. Kitang kita mo buong Metro Manila, Rizal, Makati, Quezon City. So ingat tayo mga idol. Ride safe. Dito ko na rin tatapusin tong vlog natin sa ride na to. So huwag kakalimutan i-like, share at subscribe. At huwag kakalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga rides. So ingat kayo mga idol. Ride safe. Bye bye. Mwah!